hi guys! Nandito tayo ngayon sa Lanyang Museum. Marami nagpapapicture dyan. Napakaganda ng view din yan. Yan yung madalas kong nakikita sa mga picture pag napunta dito sa ilan. So, ayan ang pupuntahan dito. Yan, nakikita nyo yan. Napakaganda ng view. The Cuesta rising from the ground. It's so maganda. Ang ganda ng ano. Saan tayo dadaan? Dito? There. Ang ganda. Oh, dito pala. Ulalam na. Ang ganda. Sobrang ganda ng view. May pogi. So, ayan sila nagpipicture. Sobrang ganda ng view. So, this is my first time. First time kong pumunta dito, guys. And pwede rin kayong pumunta dito. Underwater architect. What's that? Underwater archaeology. Lanyang Museum. So, guys, ito po ay Lanyang Museum. Napakaganda ng view. Ganda dyan mag-picture, oh. Wow! Very nice. Very, very nice. Wow! Wow! So beautiful view. Napakaganda ng tanawin. Oh. Oh, mga marites. Ang ganda dito. Oo, kasi kita lahat. Lanyang Museum entrance. Oh, pababa na tayo. Kasi hinahanap na yung cellphone ng may-ari. A few moments later. So, ayan ang view dito sa Lanyang Museum kasi bawal po mag-picture sa loob. Ay, ang ganda ng view. Kaya nga, ay may gayon din sa. Ayan guys, may nagpipicture dyan. Napakabenta niyang ano niya. Building na yan. Wow, ang ganda. Ayan siya oh. Hindi na siya na-amaze. Samantalang tayo eh. Halos madapa-dapa na sa pagtakbo. Wow! So nice. So nice view. A few inches later. So ayan guys, pauwi na kami lahat. Maulan na. Pauwi na tayo. Flex natin yung kanyang iPhone 13 Pro Max. Oh wow! Oh wow, sana all. Oh wow. Sana all. May iPhone 13 Pro Max. Pangarap ko lang yan. Bestie, akala ko next year na. Bakit ganun? Bilisan mo naman masyado. Kailangan na. Kailangan na. Ayan. Huling cellphone. Huling cellphone. Tingin-tingin muna tayo sa kanyang iPhone Pro Max 13. Sana all. Papasana all ka na lang talaga. So ayan guys, natapos na pang ating video. So thank you so much po for watching. Okay guys.